Thank you, sir. Sure. Question for you. Yep. Do they, this is my first trip with Turk here. Do they fax this to the office or do we have to? No, you don't need to. The one. USDA stuff? We don't have to send it? Good morning, good morning. Okay, so what time is it back eh? It's 3:19. Alas 3 ng madaling araw na guys. Papatid na ako sa misis. Balik na tayo sa biyahe. Yun ang sabi ko sa inyo, naligo lang ako sa bahay. I That's coming from the undead guys. I just spend the night with family and then balik biyahe na tayo. Saan? Belt ko? This is my bench, Han. Here's my weird habit. First off, I do this thing where I have to wash my hands every time I do something in the shower. I know. Nadala naman na ni Mrs. yung baon ko kahapon. Nandun na lahat yung baon ko, han? Help it. I feel icky if I don't. Sa truck kagabi kasi kagahapon pala. What are your boots now? Ano han? Okay na lahat yan? Nandun yung kape mo, Han. No. Ay sa inyo, meron pa akong, dinala ko yung kapihan ko han? Kaya kayo na bang lagayan mo? Oo. Ay, hindi yan. Oh, yan din. At saka yung para magkakape ako sa ano. Yan, lagyan mo rin yan han. Please lang. Thank you. You're such a nice wife. Wow! Mommy is very nice wife. Oh, you have a, your hair is so nice. Who cut your hair? Mom? You doing great job in the school, Bebe? Huh? How about you, Ate Clark? School is good? Clark, your school is okay? No problem with the schoolmate? No bullies? Ate Chanel? No bullies? No problem? No problem. I did eat some on the ground, but that's beside the point. No problem. I had to wash my hands after almost anything I do, which is kind of not the worst habit to have. I have this kind of bad for other people though, is that I sniff almost I miss my everything, mundo. and that includes like rooms and food and. Why are you wake up so early? People specifically get nervous about. Why are you wake up early in the morning? Napakaaga nito guys, nagising alas 11 pa lang daw. Kasi sinabihan siya ni mami niya na ano, ihatid ako ng madaling araw kaya yan. Ang aga niyang nagising. Kaya naman pagka ihatid nila ako, balik ulit sila rito sa bahay, matulog ulit sila. Kasi siyempre may pasok na mga to. Be good, okay? Especially, okay? Be good. Yes. Okay, start your things now. Sinel, 3:40 or 3:35. Close the TV now, okay? So, mag-start na kayo. Malamig ngayon. Sana hindi masyadong ngayon. Hindi masyadong mahangin katulad ko gapon. Hirap pa naman yung mahangin siya. Yes. Nakakatamad yung ganito. Pagka nasa bahay ka talaga, tatamarin kang umalis. Yung ganito na wala ka pang reset. Mas maganda talaga yung kapag nandun ka na talaga sa sa biyahe. Upang sa ganun, dire-diretso na. Tapos uwi ka, reset ka kahit mga 2 to 3 Who's days ka. opening the door yesterday? Ha? Who's opening the door yesterday? Door saan? Dito. Ikaw? Ako ang nagutom. Ay. Sabi ko kasi sa kanila sabi ko kasi nakalimutan siguro ni Sinel yan. Bakit? Come here na, anak. Okay, fix up now.
Para maka, Kape mo. oh. Guys, close it now. Fix up yourself now at makaano na tayo, makalarga na tayo. Anyways. Oh wait, I forgot he's like not stepping on it. Hmm? Okay, can you grab my phone? The one that's downstairs over there. Bebe, please. Parang hindi na ako mababa. Pakikuha mo na lang. You see it right there? You will, because it's too early. I'm really gonna miss you though. I'm really gonna miss you though. Of course. Everybody miss everybody. Especially Batiti. Must still be good boy, okay? No. Pack yourself now. Papa going back to work. We need Papa to going back to work. Let's go, let's go. Mommy's already out? I think so. Yeah, it's already here. Mommy's already out. Mom is already out. Maglilisam talaga si Mommy. Ang taas ng isda, ang daming isda. Tagal magtunaw. Close it. Close it. Nel, huwag mong kalimutan i-close yan. Yung door. Bagi, hurry up. Hurry up. Kailangan mo maigi ha. Para mag-lock, okay. Push. Alright. Inspectionin ko rin naman itong sasakyan ni Mrs. ha. Baka mamaya may gas-gas na. Tingnan, hindi ko na naubos ko na yun nandun. Naubos mo? Pag hindi ko pa naubos, painit man lang mamaya. Gusto mo naman eh. Wala. Sige. Maganda si Mrs. Gumaganda si Mrs. oh. Sulit na sulit kahit magdamag lang oh. Sulit na sulit. Sulit na sulit ang hilik. Alright guys, tara. Baka do not forget to wear seat belt. Kawawa lang itong mga batang ganito guys. Wala itong magagawa. Okay na na? Isa lang naman yung sasakyan namin. You don't need to close that. Kasi hindi naman sobrang lamig. Anong tinignan mo ba mahangin ba? Hindi mahangin. Hindi mahangin? Okay. Maganda. Seatbelt na, seatbelt. Ibaba rin seatbelt. Bakit? Don't forget to wear your seatbelt. You know the drill. Seatbelt is the key. So that tayo. Seatbelt is the key. Let's go han. Guys, tara. Wala na kayong basketball, Nel? Mamor? Sali siya ng volleyball. Mayroong babayan to. Buwan-buwan? Hindi, isang bayaran man yun. Isang taon? 2 buwan lang ata, 3 buwan. Yung game? Volleyball. Practice Okay. lang yun ah. Parang club. $250 ang bayad? Okay. Anong sabi mo? Sabi ko, Okay. Mami is putting you pala sa Nel, sa volleyball. volleyball. $250 ang bayad nun.
You like volleyball too? Huh? Okay. So basketball too? Okay. It's just like paano may mga activities na sinasalian para hindi sila lalong boring. Iba kasi guys dito sa ano, sa mga nasa Pilipinas at saka dito sa Canada. Ang masasabi ko, iba yung mga bata rito sa Canada kasi hindi tulad sa Pilipinas na anytime paglabas ng school na Sa lalabas Pilipinas? paglabas ng school sa Pilipinas, pag uwi ng bahay, andyan yung mga kaibigan, nakakapaglaro wala. sila. Mga homework doon ha. Dito sa Canada, Dito walang homework. hindi. Dito sa Canada, hindi sila pwedeng gumala-gala sa labas. Hindi, ang inaano ko, ano nila, yung pakikisalamuhan nila sa ano ba, sa ibang mga kaklase nila o mga kaibigan nila. Sa Pilipinas, andyan lang, kahit na mga bata, nandyan nakakalat sa labas, di ba? Pero dito sa Canada, hindi kasi pwede yung pakalat-kalat sila sa karsada eh. Kailangan pag uwi doon sa bahay, ganyan, homework, ganyan. Sa Pilipinas, nung araw tayo Mas safe sa Pilipinas. ha? Ibig sabihin ng safe sa Pilipinas. Unsafe. Safe. At saka iba rin yung patakaran siyempre dito sa Canada. Kahit crowded, pero safe sa Pilipinas. Compare dito. Diba dito kasi hindi sila yung katulad sa Pilipinas na yun nga yan sabi ko, paglabas ng bahay kapag walang assignment pwede mo na sila makipaglaro sa mga mga kaibigan nila, kaklase nila dyan, kapitbahay, mga ganyan. O kung hindi naman Sabado, Linggo, yan, hindi mo na makikita yung mga bata sa loob ng bahay, nandyan naglalaro na ng kung ano-anong laro. Ganun kami nung araw pero dito hindi. Kaya kailangan nila yung katulad dito sa Canada, kailangan nila yung mga ganyang mga activities. Katulad niyan, inano ni Mrs. Itong mga bata ng ng activities, si Ate Sinel sa volleyball, may babayaran 250. Last year, taekwondo naman silang dalawa, ito si Clark at saka si Baki. Hindi na ba sila babalik sa taekwondoan? Hindi na eh. Sa iba ko enroll si Bakit. Wala si Bakit. Hindi pumapayat. Hihiga. Ang purpose lang kasi ni Baki para sa ganun ang tawag nito doon sa activities para ma-exercise. Yun sa taekwondo wala rin kasi pagka nandun lang yung tamang galaw-galaw lang ginagawa, hindi ka naman talaga totally yung pagpapawisan ng todo kaya nag-iisip si Mace kung saan niya ilalagay ulit si Baki. Si Clark walang problema yan kasi skinny talaga si Clark. Si Baki medyo lumalaki na siya bata pa lang siya mabigat na, kumbaga sa overweight na si Baki. Kaya kailangan din naming isipin kung saan yung mga anak namin para sa ganun healthy living din sila. Mahirap din yung bata pa lang, ang taba-taba mo na. Tapos yung magulang napaka-aggressive mag-exercise at saka mag-diet Wow! Anyway guys, tara. Napaka-linis pa ng karsada. Alas 3 na madaling araw. Kami pa lang. Sakto pagdating ko dun sa 4:15 alis. 3:40 na sakto dun tayo. 10 hours na ako ng 10 hours of duty na ako ng niyan. 10 hours sleeper na yung 4:15. Yan guys. Yes! Yan yung bagong Costco no? Alright guys, nandito na tayo sa Headingley. Ano lang sarapan tahimik, hindi mahangin, di tulad ng
15 minutes pa to bago ano. 15 minutes pa siya. Alright guys. Teka lang. Clark, help Papa, nak. Help Papa. Alright. Yung mga kapihan ko. Alright guys. Padala mo na lang dito. Naila, be good girl. Bless Papa. Help Papa, bebe. Okay. Yes. Be good in the school. I will call back, okay? Peace. Alright. So, i-turn on ko muna ito guys kasi kailangan naka-turn on itong ano eh. I-turn on yung reaper. Gusto nila naka-turn on yung reaper eh. Clark, come on, help Clark. Andito si Papa, nak. Kailangan start ko muna. Okay. Thank you, bebe. Paalam ka pa sa kanila? Baka ka? Bye-bye, bebe. Bye, bebe. Gusto pa hurry up. Good girl there, okay? Bye-bye. I will call. Peace. Painit lang muna ako ng truck. Pagod na. Yeah, thank you. Ayan. 11 minutes pa. Ikutan natin ang unit. Bye bye bebe. Ay naantok. Kawawa naman ang batiti ko. Is pa ba? El, be good day school, okay? Oh, sige na han. Oo, ingat ka na. Antayin ko lang ito, mag-warm up muna ako sa sakyan. Okay, sige. Ikutan ko muna. Okay. Napakurduhan ko naman yan guys, kaya okay lang yan. Ikutan natin muna ang unit natin bago tayo dumiretso. Punta tayo sa Nipaw, kunin natin loaded trailer. Lights para makita tayo dyan. Makita tayo ng mga sumusunod sa atin. Ito, tri-pack. Ano pala yun? Ganda oh. Ano maganda? Evolution. Wow! Lights. Ayos, ilaw lahat. Tops. Alright guys, dito na tayo sa planta. Yes! Alright. Dropping and picking up. 1457. Sige, sige. Thank you. Pilipino yan guys. Okay na boss. Okay na kaya. Pakipatay na lang mamaya yung reaper niya pagka ano. Na-drop ko na. Pagka-drop niya na. Sige, thank you. Okay. Kababayan Pilipino. Guys na. Buksan na lang yan. Alright guys, yan.
Ito yung trailer natin. Hook ko lang. So, larga na tayo. Set point 26 ang set point, 25 box continuous. Yan. Okay, taas ng snow guys. Tingnan natin sa likod. Make sure natin meron siyang sealed. Oh, ito. May sealed siya. Okay. Lights. Oh. Kahit gabing-gabi yan, protect tayo. Alright guys, timbangin muna natin 14,510. So 14,000 times 2.2 31,900. Sakto. Equals 31,900. Alright guys, tara. Alright guys, daan tayo dito sa gate kay Kabayan. Kuha natin Pilipino. Kunin yung papel para tuloy na tayo. So ang oras ngayon guys is 6:30 na. Madaling araw o umaga na kamo pero madilim pa. Makarating ako sa meat inspection ko mga 2 kalahating oras pa. 7:30. Mga alas 9 bukas na sila doon. Okay naman, thank you. Sige, thank you po. Ang ingat. Extra. Mabait yung Pilipino na yun. Mabait sila. Alright guys, ayan. Dito na tayo sa Highway 75. Actually, dito na tayo sa border, Emerson. US Canada Custom na ito. At ang oras dito is 9:30 na. Start tayo ng alas 4:15 nagda-drive hanggang ngayon 9:30 na. Dabot na tayo ng ng tanghali o araw sa pagmamaniho. Maaga tayo nagsimula, maaga rin tayo matatapos ito. Kasi 8 hours na lang ito. Pagtawid ko ng border, magiging 6 hours na lang yung driving hours ko. So, alas 10. Tapos sa meat inspection ko, isang oras na. So, 10, alas 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Mga alas 5 siguro. Alas 5 yung aking, alas 5 matatapos na ako mag-drive. Maaga tayo nagsimula, maaga rin tayo matatapos. Yun. Alright. Turn right on I-29. Busy yata. Ang daming mga bato-bato rito. Ay, ano rito? Yung matitigas na isda, oh. Bako-bako. Iisa lang pala, iisa lang yata yung bukas na bukas na doon na boat.
natin. Nice. So choose. Lagyan ko sarili ko ng border cross. Sana walang problema para makadiretso ako sa meat inspection. Ma-meat inspection nila tayo agad. Morning sir, how are you? Good. What are you hauling? Meat sir. Maganda climate dito guys. +3. Kaya kaya ng katawan. Okay, door to tayo. Yan. Hello sir. The guy is in the door 3 is just out. You want me to move the? I mean door 2. What door are you in? 2. And then the guy just move out from door 3. Do you want me to go into door 3 or just stay there? Yeah. He's going. Yeah, just pull into 3. Oh, I have to move. Okay. Okay, I'm just gonna. That way, if somebody else comes, they can just pull into 2 and not. Okay, I'm just gonna put my paperwork in 3. Yeah. Okay. Guys, lipat tayo sa number 3 daw. Para sa ganon yung susunod, pag meron pa, mas madali ang access nila. Ganyan ang line up dito eh. So number 2, punta tayo sa number 3. Ito yan. Punta tayo sa number 3. Para yung mga darating, mas madali yung maka-atras. Hindi katulad nito. Mahirapan sila eh. Kasi may walang allowance doon. Alright guys, lipat tayo sa door 3. Wala silang masasabi. Alright guys, tapos na. To make this story short, tapos na. To make the story short, tapos na tayong ma-meat inspection. Hindi yung babae ngayon ah. Picturean ko yung ano, tasin ko kay Boss Daryl. Thank you sir. Sir, question for you. Yep. Do they? This is my first trip with Turk here. Do they fax this to the office, or do we have to? No, you don't need to. The one, USDA stuff you don't have to send it. just picture it and send it to dispatch. Just the health certificate, Yeah, the one that there's a stamp. Okay, yeah. and Ano? the seal number. Yeah, take a picture those, and then your reaper temperature, take a picture and then send it to your dispatch. So it's your dispatch. Okay, Lisa. Oh yeah, send it just like that. And the one that's inside, Yeah. you know that, right? With the stamp. With the stamp, yeah, okay. And the reefer. Reaper set and then all good. Okay, thanks. My name's Stacy. Stacy, yeah, Yeah. Nestor. Nestor. Yeah, Nestor. Nice to meet you. Where are you Yeah, you going? too. Where are you headed?
New London. Oh, okay. I'm going to Waterloo. Oh, okay. Alright. See you around. Nice meeting Okay, you too. Take it easy there. you. Okay. At guys, nagkaroon tayo ng kaibigang katrabaho. But anyway, kailangan natin isin ang mga kailangan kasi yun talaga yun. Okay. Tapos ito, nating kalimutan yan kasi para walang masabi si Sir Dispatch, Boss Daryl. Ganyan lang. Alright, so Boss Daryl, yan. Okay na to. Alright guys, ayan. Tapos na. Ganyan lang kapag hindi pa siya. Okay. Hindi pa siya tinatawag, problema. Siguro papel niya itong isa dito, kanina pa to eh. So ganyan lang, bago lang kasi itong kasama kong ito eh. Kaya hindi pa niya masyadong kabisado. Tulad niya nang sabi niya, first time lang daw niya, first trip niya lang daw dito sa Torque ngayon. Kaya yan, tour natin lahat kung anong kaya natin ituro. But anyway guys, putulin ko na vlog ko, retrating ko na to. Meron pa akong 6 na oras driving. Yan. Alright guys, so thank you. Oops, nawala. Hello. Alright, so thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. Balik biyahe ulit tayo. Thank you, I love you all guys. Peace out, bye bye for now. Lakai Tracker.